Hi guys! Welcome to my YouTube vlog. So today's vlog, simple lang. Pag-usapan natin paano magpa-load ng GCash dito sa Japan. So kadalasang comment sa mga ano ko sa how to use GCash in Japan is paano magpa-load ng GCash dito sa Japan. So before ko i-endorse yung topic na yun, can you please like and subscribe my channel? Makakatulong talaga yan. So no further ado, let's go! Ang topic natin ngayon is paano magkakaroon ng load ng GCash mo. Actually, ang GCash is naka-partner siya sa Alipay. So ayun na nga. So you can use GCash QR code paying sa mga Lawson, Don Quixote at saka mga vending machine through QR code. But the thing is, lagi natatanong, paano mo loadan 'yan? Wala akong load ng GCash, so paano ko magagamit? So, yung payment solution ng GCash, good thing is international siya. But the catch is, walang loading station dito sa Japan. Or hindi mo siya pwedeng ipa-load sa Lawson or 7-Eleven. Yeah, that's the sad part. Pero good thing is bibigyan ko kayo ng tip how to load this. Kadalasan, ang experience ko dito sa Japan, it's either magpapa-load ka ng GCash through Metro Bank Japan, yung mga padalahan dito. Kadalasan yung kapwa mo Pilipino doon nagtitinda. Or sa mga Filipino store. Yep, sa mga Filipino store, naglalagay sila ng mga GCash pa-load or padala, pwede ka may pag-transfer ng yen to GCash load. So, yun yung mga kadalasang experience ko at saka ginagawa ng iba. Other thing naman is, pwede ka magpa-load sa Pilipinas. Yes, kapag nagpa-load ka sa Pilipinas at pinadala mo, yung load mo is, magre-reflect pa rin dito sa ano mo, sa GCash Japan mo. Yes, magre-reflect pa rin. So, huwag ka matakot, sabihin mo sa kamag-anak mo sa Pilipinas, magpa-load ka, magre-reflect pa rin ng globe mo. GCash mo dito sa Japan. So, don't worry about it. Second thing is BDO or mga bank transfer na luloadan mo yung GCash mo. So, kunyari may online banking ka, sumahod ka, tapos ayaw mo naman galawin talaga kasi nga syempre, ang benefits ng GCash, ayun nga, para makontrol mo yung gastos mo at saka, ayun nga, hindi ka ma-hack. Yung iba, ayun ginagawa. Ginagawa nila is mag-bank transfer sila, luloadan nila yung GCash nila. Ayun, gumagana na yung GCash nila. So, napapag-QR code nila. On time sila, on time credit din ng GCash Japan sa GCash Philippines. So, walang problema doon. So, yun lang. Basta, guraduhin mo lang yung location mo sa banko. Naka-location ka dito sa Japan. Tapos, yung time schedule mo, yung time stamp mo. Dito din para ma-open mo yung online banking mo. At para ma-loadan mo yung GCash mo. Yes, kasi minsan kasi, kadalas sa problema dyan. Kanyar sa BDO account ko, sa BDO apps ko. Hindi ko siya ma-open kasi nga hindi ako naka-location tapos ang Philippine time pa rin na nakalagay. So para ma-activate mo siya, kailangan naka-activate ang location mo tsaka yung Philippine time zone mo dapat nasa time zone Japan. So yun lang, this is just like a quick video lang. So if you like this kind of video, please press the subscribe and like button. That will really help. Maraming salamat sa ulitin.